Nakaupo sa kanyang upo ang Ivory sa kanyang magarang mansyon. Si Anthony ay labis na nababagabag at ipinipikit na lamang ang kanyang mga mata. Ang kanyang kwarto ay napakalawak na pinagara ng mamahaling art at magarang fireplace na nakapaloob dito. Labis na napapaisip si Anthony kung paanong bigla-bigla na lamang nagbago ang kanyang buhay. Tahimik ang mansyon kung saan ang ingay lamang na iyong madidinig ay ang bawat pagdaan ng segundo sa orasan. Ito ay nasa alas 10 na ng umaga. Dito na nagbalik sa isipan ni Anthony ang naging pangyayari 3 araw ang nakaraan. Naalala niya ang pagtakbo niya papalabas ng bahay kasama ang kanyang asawa na si Talita na buntis at manganak na rin ng mismong oras na iyon. Ang milyonaryo ay labis na nagmadali, nagmaneho siya ng mabilis para makarating agad ng ospital sa lalong madaling panahon. Si Talita na nasa likod ng upuan ay pinagpapawisan na at walang tigil na sumisigaw. Kumalma ka lang Han, malapit na tayo. Hindi ko na kaya Han, ang sakit-sakit na, lalabas na. Si Talita ay nagsisigaw sa sakit na kanyang nararamdaman habang si Anthony naman ay pumarada na muna sa gilid ng kalsada sa ilalim ng puno ng abukado. Damang-dama ni Talita ang malalakas na contractions at matinding pressure sa kanyang pelvis na hindi na niya makayanan. Ang negosyante ay agad na bumaba ng kanyang sasakyan para tuwagan ang asawa sa paghiga. Nagawa nilang maipanganak ang kanilang baby sa mismong eksena na iyon at ang unang pag-iyak nito ang siyang umingay sa paligid. Nabalot si Anthony ng emosyon, kinarga niya agad ang kanilang anak at iniyakap ito sa kanyang minamahal. Sariling damit pa niya mismo ang kanyang ibinalot sa bata at ang sandaling iyon ang naging isa sa pinakamasayang sandali ng kanilang buhay. Agad inalabas ni Talita ang gold bracelet na talagang inilaan niya sa kanyang anak kung saan naka-engrave ang salitang "Our Treasure, Our Noah" sabay suot nito sa maliit na braso ng kanilang baby. "Ayan anak, magpapaalala ito sa iyo palagi kung paanong minamahal ka namin ng iyong ama." Masaya si Anthony ng mga oras na iyon. Sa puntong nabigla siya nang ipaalala sa kanya ng kanyang asawa ang nakadugtong pang umbilical cord. Maigi na lamang at may gunting silang naihanda at hand sanitizer sa glove compartment ng kanilang kotse. Agad na rin in-sterilize ni Anthony ang hawak niyang gunting. Ginupit na ang umbilical cord nang hindi lalampas sa 3 sentimetro mula pusod ng baby. Pagkatapos nun, para hindi magdugo, ay inipitan na niya ang cord. Ang lahat ay nagmistula ng maging maayos nang tulungan na ni Anthony ang kanyang asawa na maging komportable katabi ang kanilang baby sa likurang upuan ng kanyang sasakyan. Hanggang sa makaramdam na lamang si Anthony ng malamig na bagay sa kanyang likuran at nang kanya itong lingunin ay nanlamig siya sa takot nang mabungaran ang isang lalaking nakatakip ang muka at tinututukan siya ng baril. May isa pang kasama ang lalaki na armado rin ng baril. Si Talita man ay biglang natakot at napayakap na lamang ng mahigpit sa kanilang baby na si Noah ng buong lakas para ito ay maprotektahan. "Kita mo yan? Mukhang para tayong nanalo sa loto ngayon ah. Ang mga matatanda sa lugar na ito ay walang bagay na espesyal, pero ang magarang kotse na nasa harapan natin ngayon ay mukhang milyon-milyon ang halaga." Sambit ng isa sa mga kriminal. Naparalisa ang katawan ni Anthony sa takot. Labis na nangangamba sa kung ano ang pupwedeng gawin ng mga samang taong ito sa kanyang pamilya. Ilang sandali pa ay nagawa na rin niya ang magsalita at makiusap ng may pagmamakaawa. "Parang awa nyo na, nasa loob ng sasakyan ang asawa ko kasama ng aming anak. Kapapanganak lang niya ngayon. Pakiusap, kailangan ko ang kotse para may hatid sila agad sa ospital. May pera naman akong dala dito kahit na papaano." Hindi pa man natatapos ang kanyang pakiusap ay umeksena na agad ng pananalita ang isa sa kriminal. "Manahimik ka, hindi ko tinatanong kung anong meron ka dyan. Kukunin namin ang lahat ng nakikita namin. Amin na yung kotse na yan mula ngayon, kaya umalis ka na. Ilabas mo lang iyong asawa at anak at iwan nyo na yung kotse sa amin kung ayaw nyong gawa namin kayo ng masama." Ang lalaki mismo ang pumapera sa kay Talita papalabas ng kotse kasama ng sanggol. Isang eksena na hindi natiis ni Anthony dahil mahina pa ang kanyang mag-ina at sensitibo pa sila sa pisikal na paraan. Nandilim ang paningin ni Anthony at hindi na nagdalawang isip na kumilos para proteksyonan ang kanyang pamilya. Napagtulungan siya hanggang sa paputukan na siya ng baril. Nung una'y natakot si Anthony sa pag-iisip
na siya ang binaril at natamaan, pero natigilan na lamang siya at namutla nang makitang duguan na at may tama ang kanyang asawa. Nagsisigaw si Anthony pero wala siyang magawa. Ni hindi niya malapitan ang kanyang mag-ina dahil patuloy pa rin siyang dinadarag ng mga masasamang lalaki. Ipinag-utos na lamang ng lalaking humahawak kay Anthony sa kanyang kasama na siya na ang maglabas ng mag-ina sa papuntang kalsada at walang magawa si Anthony sa puntong ito kundi ang manood na lamang. Natatanaw niya ang kanyang asawa na may malalang tama, duguan at walang malay. Katabi ang umiiyak nilang baby. Sinubukan ulit ni Anthony ang magmakaawa at mag-alok ng pera. Gusto ko ng pera, pero wala naman akong tiwala sa iyo, kaya isasama namin ito. Dito na inagaw ng lalaki at biglang kinarga si baby Noah. Si Anthony ay wala nang nagawa kundi ang magsisigaw dahil wala na siyang natitira pang lakas para harapin ang mabigat nilang sitwasyon. Agad umalis ang mga kriminal, tangay ang sasakyan pati na rin ang sanggol. Masakit man ang katawan, ay nagpakita pa rin si Anthony ng kalakasan ng loob sa kanyang asawa. Kailangan na niyang umakto ng mabilis. Ano man ang mangyari, ay wala siyang ibang nasa isip, kundi ang mailigtas si Talita. Huwag kang mag-alalahan, hahanapin ko siya at ibabalik sa atin. Mas importante sa aking mailigtas ka ngayon, kailangan mong magpalakas. Unti-unti nang nauubusan ng dugo si Talita, kaya agad nang kumilos si Anthony. Matapos maisandal sa ilalim ng puno ng abukado, at agad na siyang nanakbo patungong kalsada at nagsimulang kumaway sa bawat kotseng nagdaraan para makahingi ng tulong. Namantsahan na ng dugo ang kanyang damit kaya takot na rin ang mga taong huminto sa kanya. Maigi na lamang, marahil dahil sa himala ay may police mobile na biglang napadaan. Nakita nila si Anthony na tuliro at duguan ang kasuotan na siyang pumukaw agad ng kanilang interes. Maingat na nilapitan ng mga police si Anthony. Nakatutok ang kanilang mga baril at nagtanong kung ano ang ginagawa nito doon at kung ano ang nangyari. Tumugon naman agad si Anthony sa mga pulis na hindi pa siya nakakapagpaliwanag sa puntong iyon dahil ang asawa niya ay nasa seryosong kalagayan at kailangang madala agad sa ospital. Agad niyang pinasunod ng mga pulis papunta sa kanyang asawa at dito nakita ng mga otoridad ang malalang sitwasyon ni Talita. Agad nagdesisyon ng mga pulis na maisakay na agad si Talita sa kanilang kotse nang napagtantong malapit na itong makulangan ng dugo. May pagmamadaling hinatid ng mga otoridad ang mag-asawa papuntang ospital. Doon, umaasa si Anthony na magiging maayos ang lahat pero hindi niya napaghandaan ang mangyayari. Nagawa naman ng mga doktor na maisalba ang buhay ni Talita. Pero sa loob lamang yon ng ilang sandali, nagkaroon lamang si Talita ng ilang minutong kamalayan, sapat na para makapag-iwan ng huling mensahe sa kanyang asawa. Isang mensahe na dadalhin niya sa kanyang isip kasabay ng kalungkutan ng pangungulila. Hanapin mo ang anak natin, mahal. Ipangako mo nga hanapin mo siya. Nangako naman si Anthony sa kanyang asawa na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya at buong lakas para mahanap ang kanilang anak anuman ang mangyari. Ganap nang nawala ng buhay si Talita, kaya naman si Anthony ay labis na balutan ng pagdurusa. Ang puso niya ay tila ba nadurog dahil sa pagkawala ng dalawang taong napaka-espesyal sa kanyang puso at labis niyang minamahal. Ang pakiramdam ng pagkawala at pag-iisa ang siyang lumalamon sa kanyang pagkatao na hindi na niya mapigilan ang pag-agos ng kanyang luha. Sa pagpapatuloy ng pangkasalukuyang eksena, si Anthony ay nakaupo lamang noon sa kanyang ivory chair, nag-aabang ng tawag patungkol sa pagkawala ng kanyang baby. Lalo lamang nagiging mabigat ang kanyang isipan. Sa bawat araw na nagdaraang, wala pa rin siyang natatanggap na anumang impormasyon o balita. Hanggang sa tumunog na rin ang kanyang telepono. Dito, nakausap niya ang mismong gang na kumidnap sa kanyang anak na si Noah. Nais ng mga kriminal na iyon na manghingi ng napakalaking ransom kapalit ng sanggol. Tinakot na rin si Anthony ng mga ito. Nawag na wag umano siyang makikipag-organisa sa mga pulis. Walang ibang nais si Anthony kundi ang makasama palagi ang kanyang anak. Gayun din ang hustisya para sa pagkamatay ng kanyang asawa. Tumawag pa rin agad si Anthony sa mga otoridad kung saan nagsagawa sila agad ng isang magandang plano. Ang pagpapalitan ay naisip nilang gawin sa isang hindi lokasyon sa kalagitnaan ng napakadilim na gabi. Bumilis ang tibok ng kanyang puso dahil sa magkahalong takot at pag-asa. Determinado si Anthony na mapabagsak ang mga kriminal at makuha ang kanyang anak. Dito, habang isinasagawa ng mga kriminal at ni Anthony ang transaksyon,
ay natanaw ng isa sa mga kriminal ang ilang pulis sa kalayuan. Dito na nag-apoy sa galit ang isa sa kriminal. Pagsisihan mo ito, iyo itong pagbabayaran. Hindi mo na makikita ang anak mo, mamatay siya. Pasigaw na pagbabanta ng kriminal bago tuluyang tumakas sa dami ng mga pulis. Kahit pa sa pagkakataon na iyon, ay nagawa pa rin makatakas ng mga lalaking iyon kasama ang kanyang anak. Kaya naman, nagsisigaw na lamang siya ng sobra. Waring nadurog ang kanyang mundo, napaluhod at napaiyak ng sobra. Ang sakit na kanyang nadarama ay hindi niya makayanan. Iniutos ng isa sa mga kriminal sa kanyang kasama na patayin ng sanggol. Nataon naman na hindi kaya ng konsensya ng tao na yon ang pumatay ng walang kalaban-labang bata. Kaya para makalusot ay nilagay na lamang niya ito sa loob ng isang basurahan. Iniisip na kung sana itong mapatay doon dahil sa pagkaginaw. Pinalabas na lamang ng lalaki na yon sa kanyang leader na napatay niya ang bata. Dito na in-announce ng kriminal kay Anthony. Sa pamamagitan ng pagtawag, napatay na ang kanyang anak. Dinetalye pa nila ang ginawa nilang pagpatay para mas parusahan pa si Anthony. Pero ang lahat ng yon ay gawa-gawa lamang ng kriminal na naglagay sa kanyang anak sa loob ng basurahan. Nang madinig yun ni Anthony, ay parang nabasag sa 1,000 piraso ang kanyang puso. Tinatanong ang kanyang sarili kung paanong may mga ganong klase ng taong makakagawa ng masama sa isang walang kamalay-malay na sanggol. Waring nadarama niya rin ang bawat sakit na iniisip niyang pinagdaraanan ng kanyang anak. Lingid sa kanyang kaalaman na kinaumagahan, isang babaeng magbabasura na nagsimula na namang magtrabaho para mabuhay ang siyang makakatagpo sa kanyang munting si Noah. Siya ay nasa edad 32 pa lamang at nagtataglay ng mabuting puso. Pilit na kumikilos para makayanan ng buhay at pagsubok at manatiling nangangarap pa rin ng magandang kinabukasan. Nakagawian na niya araw-araw ang mga kolekta ng mga kalakal na nakikita niya sa kanyang daraanan. Ang nais niyang puntahan palagi ay ang mayayamang village para dumako sa mga basurahan nito. Si Leia ay likas ng mapagkumbaba. Kadalasan ang mga kasuotan at gamit ng kanyang nakikita sa basurahan na maayos pa at pwedeng gamitin ang siyang kanyang pinagtiyagaan kahit maging pagkain man ito. Kailangan ni Leia ang maglibot ng todo para makaipon ng sapat na halaga na pupwedeng tanggapin ng recycling center hanggang sa mapadako na siya sa huling basurahan na dapat niyang puntahan. Habang naghahanap sa paligid ng basurahan, ay bigla na lamang nakadinig si Leia ng ingay na pumukaw ng kanyang pansin. Isa itong pag-iyak na nagmumula sa loob ng basurahan. Agad napatingin si Leia sa loob ng basurahan at dito namutla siya sa kanyang nasaksihan. Dito, nakita niya ang munting nilalang na nababalutan ng tela at napapaligiran ng basura. Isang sanggol na nangangailangan ng pagmamahal at proteksyon. Agad niyang hinarga ang sanggol at nakadama siya ng kakaibang kaligayahan. Napuno ng pag-ibig ang kanyang puso at alam niya sa simula ng araw na iyon ay mababago na ng husto ang kanyang buhay kailanman. Nagpaligon-lingon si Leia sa paligid. Inaalam kung may sino man doong na maaaring konektado sa bata, pero wala siyang sino man na natanaw o nakita. Malamig ang klima noon at bakanteng-bakante ang kalsada ng village. Naisip ni Leia na ituring na lamang ang sanggol bilang kanyang anak at alam niyang magiging mabuti siyang ina para dito. Dahil sa lumaki na si Leia sa pagbabasura na siya ring naging trabaho ng kanyang magulang, ay hindi niya nagawang makapagtapos ng pag-aaral. Maaga siyang tumulong at mangalakal para mangolekta ng pera. Nag-iipon siya sana para makapag-aral, pero naiba ito dahil sa natagpuan niyang sanggol na pinangalanan niya ring Noah dahil sa gold bracelet nitong suot-suot. Nabago ang layunin ni Leia sa buhay at kahit ginto man ang bracelet ng bata, ay hindi naakit si Leia na ibenta ito o pagkaperahan. Hinarap ni Leia ang lahat ng pagsubok na iniatang sa kanya ng responsibilidad. Ginamit niya ang lahat ng perang kanyang pinaghirapan at naipon para may rehistro lamang ng legal ang sanggol sa kanyang pangalan. Si Leia ay hindi naiisip na sumuko. Ang kanyang pagmamahal at dedikasyon bilang ina sa sanggol na si Noah ay higit pang mas mahalaga sa karangyaan. Nakahanda siyang mahalin si Noah nang walang pag-alinlangan at pagsisisi. Mahirap man siya ay gagawin niya ang lahat para maitawid ang pangangailangan ng kanyang magiging anak at mapalaki ito ng maayos. Nagdoble sipag panglalo si Leia sa pangalakal higit kaysa dati. Hindi hinahayaan na mapabagsak siya ng kanyang kinalalagyang sitwasyon. Ang mga ngiti ni Noah ay naghahatid sa kanya ng pag-asa
at makalipas ang 4 na taon ng pagsisikap ni Leia bilang ina, sa kabila ng mga pagsubok na kanyang pinagdaraanan, si Anthony naman ay nilamon na ng kanyang mga pinagdaraanan at naiba na ang pag-uugali. Dahilan para alisan na siya ng ilang mga tao sa kanyang kumpanya. Lahat sila ay nagre-resign na lamang. Nilamon na siya ng sakit at paninibugho sa bawat araw na nagdaraan. Hindi nila makayanan ang palagi ang pagkainit ng ulo ng kanilang milyonaryo at kabastusan kung minsan kung saan nagagawa sila nitong mapagsalitaan ng hindi magagandang salita. Masyado siyang nag-iba na kahit ang mga matatagal na niyang partner sa negosyo noon ay pinapakiusapan siyang magtrabaho na lamang sa bahay dahil kung magpapatuloy pa ito ay malamang na mawalan sila ng empleyado. Hanggang sa matagpuan na lamang ni Anthony ang kanyang sarili sa loob ng kanyang mansyon na tuluyan na rin niyang napabayaan. Nais niyang maayos ang lahat kaya't naghanap siya agad ng kandidato para maging housekeeper at ang ad na ito ay nabasa ni Leia na siyang dumako na sa interview. Ang mga babaeng nakakausap naman ni Anthony sa interview ay kanyang nasusungitan pero nadarama ng bawat babae na yon ang kalungkutang dinarama ni Anthony sa kabila ng kanyang ipinapakitang galit. Ang lahat ng babae ay umalis maliban kay Leia na napagtantong meron lamang siyang mabigat na pinagdaraanan kahit pa hindi naging maganda ang pananalita nito sa kanya. Ikaw, ipapakita mo din ba sa akin kung gaano ka kawalang silbi gaya ng mga nauna? May kakaiba sa tingin ni Leia na tila nagbigay ng desisyon kay Anthony na tanggapin ito sa trabaho sa hindi niya malamang kadahilanan. Waring may kakaibang naramdaman si Anthony sa nag-iisang babaeng nakapagtiis sa kanyang ipinapakitang pag-uugali. Sinabi naman ni Leia na kinakailangan niyang isama ang kanyang anak sa pagtatrabaho dahil wala siyang mapag-iiwanan. Alam mo, ayoko ng mga bata sa paligid ko, pero kung wala kang pagpipilian, edi isama mo siya. Basta't huwag mong hayaang maistorbo niya ako, lalo na sa loob ng aking opisina. Dito, sa sumunod na mga araw, ay maaga nang napasok si Leia at Noah sa magarang mansyon ng milyonaryo. Hindi na rin nagka-interes si Anthony na alamin ang pangalan ng bata, basta't hinahayaan niya lamang ito. Habang naglilinis si Leia, si Noah ay naglalaro lamang sa sala. Habang nagdaraan ang bawat araw, ay hindi maiwasan ni Anthony na hindi maobserbahan ang interaksyon ni Leia sa sinasabi nitong anak. Waring naalala ni Anthony ang kanyang namatay na anak sa batang anak umano ni Leia. Napagmasdan niya ang pagmamahal at dedikasyong ipinaparamdam ni Leia sa bata hanggang sa nagawa na mismong tanungin ni Anthony ang bata kung ano ang kanyang pangalan. Noah po ang pangalan ko. Si Anthony ay natigilan. Nagkataon nga lamang ba ang lahat? Bigla na lamang niyang nasa isip si Leia na labis na minamahal ang bata at hindi pinapabayaan ang kanyang trabaho sa kabila ng kanyang pagsusungit at paghihigpit. Minamahal ni Leia ang kanyang trabaho at nilinisan ito ng may pag-aalaga. Napagtanto ni Anthony na ang presensya ni Leia at ng batang si Noah ay naghatid ng kakaibang kaligayahan sa kanyang buhay. Simula noon ay hindi na makayanan ni Anthony ang isang araw na hindi napagmamasdan ang malainosenteng ngiti ng batang si Noah. May matindi siyang koneksyon na nararamdaman dito. Nagsimula na lamang magbago ang lahat nang isang beses ay papauwi na sana si Leia. Kung saan ang bata ay gumawa muna noon ng isang drawing na agad nitong ibinigay kay Anthony. Dito na naiangat ng bata ang kanyang braso kung saan naging malinaw sa paningin ni Anthony ang suot nitong bracelet. Biglang namutla si Anthony nang makita ang bagay na ibinigay nila sa kanilang anak noon. Bakit po? May problema po ba? Tanong ni Leia nang mapansin ang mapag-alalang naging reaksyon ng kanyang amo. Ang bracelet? Ano yung nakasulat dito? Nang mabasa ni Anthony ang naka-engraved sa bracelet na Our Treasure, Our Noah, ay napaluhod na lang siya at napaiyak. Tinawag niya si Noah na anak, sabay yakap dito ng mahigpit. Hindi na rin pinigilan ni Leia ang nagaganap na eksena, kahit hindi pa siya gaanong nalilinawan sa nangyayari. Pagkatapos ng lahat, ay tsaka lamang nalaman ni Leia ang lahat. Nakakabiglaman ay hindi na niya ito ipinagtaka pa, sadyang maliit ang mundo at mapaglaro ang tadhana. Simula ng araw na iyon ay binigyan na ni Anthony si Leia ng maayos na kondo na matitirhan kasama ang kanyang anak. Nagawa na rin niyang tuparin ang pangarap nito na makapag-aral at sa paglipas ng panahon, matapos na matagpuan ang anak at maging ama muli, ay hindi na naiwasan ni Anthony ang muling mapaibig sa babaeng alam niyang karapat-dapat sa kanyang pagmamahal.